ginagawa mo? Ano po mga talalamunan mo? Ba't sa naitan na naliwanag? Gusto, inom ka ng tubig lagi ha? Ha? Saan si mama mo? Kuya mo, kumain na sa'yo? Kumain na kayo kanina? Ano ang ulam niyo? About ano yun mo? Hindi, arilan ng ano, buong mundo na nakakakita. Hindi mo nasa mapaganda mo. Inom ka sa pagkaan ha? Pag may nagkatarong tao, yan, may tao. Inom ka ng tubig lagi ha? Kaya pagkawa yan, nakita mo. Relator yan. Nasa si kuya mo? So, diyan kayo natutulog? Kwarto dyan? O doon sa kabila? Update na po tayo, update. Cellphone na, ginagamit mo. Update na po tayo ng Yes. mga 1 hour kasi may live po si Mama Inanak mamaya. Mga 9:15. 9:30 ata si Mama Inanak. Kaya update lang po tayo guys. Ma-charge yung cellphone. Maraming salamat po sa Gamitin. one watching dyan. Maraming salamat po. Ginagawa ng angel na yan. Hello Ricky. Hello. Hello Ricky. Thank you Ricky. Mamaya kasi may ano kasi may magandang gabi sa iyo Ricky. Thank you very much sa patamsak mo dyan. Salamat. Masama na pa. Mamaya kasi may live si ano si Mama Inanak. Sinat. Salamat Ricky. Thank you. Thank you very much ha Ricky. Baka na ano mo, meron ka bang ano ngayon? May bago kang upload? Update lang ako kasi baka update lang tayo, update. Thank you, Ricky. Thank you very much. Mamaya kasi may live si ano, si Mama Inanak. Kaya ano, siguro mga 1 hour mahigit lang. Para naman ma-attend tayo kay ano. Puro silent ba? Pero nag-attend ako kanina sa iyo. Nagtamsak lang kasi may work eh. Pasensya na, Ricky. Ano mga pinagtitingan kayo dyan? Nagtamsak lang ako kanina. Nakaba na naman yung work. Meron? May work kasi kanina, Ricky. Kaya ano, nagtamsak naman ako kanina sa iyo. Yan ang ayaw ko doon. Diyan! May maganda yata dali. Dali. Ha? Ka, tsaka mo. Wow. 1.8 na pala, no? Ma, meron ka na subscribe button ah. Meron? Ay, wag. Pagka ganyan, alis mo sa school na yun. Ano kayo ng views ni Rick? 97.
Wala ka bang ano ngayon bagong upload? Ay, oo, puro silent ka pala. Ganda naman ng plants, ano, yung dara-dara sa Ilocano yung tawag. Dami na pala silent kayo. Ilan na to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima na pala yung silent mo. Hindi pala. 6, 7, 8, 9. Marami ka na pala silent. 22 na. Ay, mamaya siya ang Thank you very much po sa 2 billion viewers. Maraming salamat So, po. paano siya ang pag-initan mo ngayon? Bukat tama rin, sayang. Pero okay na ba yung ano mo, WH mo? Okay na WH mo, Ricky? Hindi nga kasama. Ayaw ko siyang pag-initan. Thank you very much po sa 2 good viewers. Maraming salamat. Oo, na nga. Eh, paano kung halimbawa ang natawag yun? May iba nagsumbong, siya niya pagbintaan. Alam mo kung sinong taxi yung klase niya, dapat alam mo kung sino. Para kung ano kang mangyari diyan, iba. Yung mahirap. Sino na, pagka mayroong nangyari sa kanya, sino tao yung hindi si Arge, hindi yung anak mo ang ano. Paano nga yung tao yung itarantado talaga hindi marunong natakot o dapat yun yung agapan na nila tanggalin na agad nila ito yung bibigyan lang nila ng leksyon tatakutin tanggalin na dapat Hindi. Maglatili sa inyong mare. may mga ano sakala sila kay Kilos pagka halimbawa may ginawa kalukuhan ng tao niya. Eh bakit sa ano ayaw yung paano naman nangyari yun? Biro-biro na yun. Hindi, ibig sabihin yung biro-biro yun, naandun yung pinakalungan yun. Kasama doon. Hindi siya yun. Yung sinong ayaw.
Thumbs up naman guys, kay ano, kay Tata Labs, kay Founder Tata Labs. Ang anak mo pa ang mag-witness na gano'ng kalukuhan na yun. Hindi ko yung mapahamak yung anak mo. Kung yan ang balingan ng mga taong sirang ulong. Oh, huwag ka papayag. Lalo sa gabi, sa gabi pa na uyan. Kaya anak, pinapabalik na, ano? Oo. Hindi siya rin oh. Ano yung anak mong pagkaya ng anak mong binalingan ng mga yun? Pagka lahat ng ano na, yung oras na napasabog na siyang kasama sa mga yun. O bakit siya nakapasama sa mga ganong kalukuhan? Alam mo, yung mga ganyang yung mga gang-gang na tinatawag nila. Mauwi sa ano. Naman, pag kami napatrobong na isa, pagtutulungan nila. Sabihan mo yung batang yan. Pagkalabas, uwi na agad, diretso, hindi yung sasama pupunta. Yung pagka niyaya, huwag sasama. Kaya huwag siya maglalakad ng nagsusulo. Mamaya, bantayan siya sa kalsada, sa madilim. Kaya niya, ilipat na yung scope. Ano daw sabi niya? Anong katira ng anak mo niya? Mabigat eh. Yung batang tinutukoy ng ano, sakit ng school, dapat yun, tinatanggal na nila. Bibigyan pa nila ng last chance. Ano kaya classmate talaga niya? Hindi, yung sa ibang room. Yung mga Love Rida, salamat. kahit anong kaya kung maliit, kung may talagang may kalukuhan sa katawan. SCTV. Salamat, Brenda. Salamat. Naka-live. Kanina ka pa naka-live ba? Tagal din ang live mo, no? Yung batang, ano, yung matigas ang ulo.
Yung ano, yung pasaway na yun. Life with Kozar. Life with Kozar, thank you very much. I'm okay, my friend. I'm okay. Dapat yung tinatanggal na pagkagano. Yun ang nagiging ano, sakit nila, sakit ng stroke. I'm okay, my friend. Life with Kozar. Pagkatong tayo na, You have a very good looking son. sinawag ka lang estudyante doon. Hello, my friend. Life with Kozar. Kung may kasabay yung pinsan, may pinsan na lalaki na doon din nag-aaral, wala problema. Hello, Maribel. Maribel Benitez, thank you very much, son. Yung makakasama. Thank you sa patamsak mo dyan, Life with Kozar. Thank you, Maribel. Salamat. Ayun yung ano yan. Life with Kozar, you have a moderator now. Thank you very much po sa 3 viewers. Maraming salamat. Thank you, Maribel. Thank you. Oh, yung sabi nung binalaan nila yun. Thank you very much, Maribel. Bring down your link. Wait, Life with Kozar. Bring down your link. Life with Kozar. Thank you very much for the 3 million house. Maraming salamat po. Bring down your link, my friend. Life with Kozar. Yan yung anak mo. Bali sana kung nakakausap ko yung matino sa cellphone, hindi na naman nakikipag-usap ng naayos yan. Tatawagan ko, hindi sasagutin yan. I have to connect to you with Life with Kozar. The young children did a wonderful job. Pag kaibigan, hindi kaibigan din tayo mga sirao yung estudyante, huwag na siya may pagkaibigan, ipapahamak lang ang mga yun. Baka mga kapatid. Mga kalagatian din. Yan ang ginagawa. Kaya ito ang pagramdam niya, sumakbo. Medyo pagaw. I connected to you, Life with Kozar. I connected to you. Naman ang dinadali mo niya. Manang Royalita, thank you very much. Sa thumbs up mo dyan, Manang Royalita. Thank you, sa pagpunta mo, Manang Royalita. Thank you very much po sa 3 million and a half. Maraming salamat. Yan, ikaw yung minum ng tubig ha, pag umiga. I'm Pakistani. Yes, yes. Wala kang Indian, wala si Indian. Manang Royalita, thank you thank you. Please connect to Manang Royalita Life with Kozar so that you have many more friends here.
Manang thank you, Manang thank you. Can you do 20 subscriber me please? If my friends go up here, we can make you even 30 or even just every time you have to bring down your link so that they can connect to you. So that they don't back rate. So that every time you have to Right. left with Kusar connect to Royally Tab so that you have a friend here. He can give you three or two subscribers. My friend left with Kusar. Please connect to Royally Tab so that you Ginagamit na sa Rollins. okay, thank you very much, left with Kusar. Ah, huwag mong sasabihin kay Ate. Meron silang base. Parang masubaybay ako kung Ilocos Norte, oy, namimiss ko na tong daan na yan eh, yung sumitabi ng dagat. Manang Royally Tab talaga. Manang sweet talagang namimiss ko na yan, yung daan na yan, sumitabi ng bundok. Dan ako doon, Manang Royally Tab, dan ako. Thank you, Manang Royally Tab. Namimiss ko na yung tulay na yun, Manang Royally Tab. Yung tulay na yun, yung papunta doon sa Ilocos. Tagal na kasi ako hindi nakapunta doon eh. meron silang busy, mga at sabihin mo, pagkatinanong bakit, sabihin mo, ano naman yung Rollins, may RD na, Rollins RD, lokal. Ay di, sasabihin ko na lang sa iyo. Yung may RG, bigay mo, hindi yung may Rollins Corolla. Ha? Na? Wala nga profile, yung kanilang hindi na kanyang profile. Kasi tigaro yung sa team. Hindi naman maraming may napapagano. Simpleng buhay. May galit sa sa'yo, simpleng buhay. Oo, yung ginagawa ko. Yun yung yung may profile na Jollibee. May moderator ka na, simpleng buhay. Simpleng buhay ay kaganda. Wala. Life with Howler. Life with Howler.
Like with Kusar, please connect to Simpleng Buhay so that you have a friends here. Please connect to her. So, like with Kusar, you leave comments. When you have to connect to the others, please leave a message. Then from Tumbas, my friend live with Kusar, please leave a comment in a comment section so that they know that you go to their house or to their link. Ayan. Please. Yan na. Then don't forget from Tumbas. Yan na yan. Itanong mo muna bago ka... Arnold Amarillo Channel. Balete sa iyo. Pagka meron, yun. Kung kasali si Angie doon, sabihin mo, kasali mo si Rollins sa dito niyo. Ito ko yan, na GC nila, mga kalukuhan nila. Kasama na agad, hindi pa itatanong, hindi pa nasagot. Thank you very much, Mr. Arnold Amarillo. Please connect to Tata Labs, my friends. Please connect to Tata Labs. The one I bring down by Tumbas Live Defender. Please connect to Tata Labs so that they get back to you. Tomorrow, she have a live stream tomorrow at 7 p.m. Yes. Please connect to Tata Labs, my friends. Ako nahina ng tan. Ano papasukin kailan? Bukas? Ha? Ano sabi mo magpapasukin? Please connect to Tata Labs, my friends. May ang signal nyo. Wala kayo. Ano sasabi mo hindi ko magpapasukin? Sigurado ka walang pasok sa dito. Hindi nga, sigurado nga yun. Please connect to Link Tamayosa, please guys. Live po niya yung bukas ng umaga. Early in the morning, 5 a.m. Hello, Maribel. Thank you very much, Maribel.
Salamat ha, Mary Bell. Salamat. Live with Kusar, please connect to them so that you have more friends here. Biyernes na naman. Wala rin naman yatang ito. Kahit nga wifi, mahina na wifi nyo. Takan Labs and Link Tamayosa, guys. Mahina na wifi nyo. Live Kusar done. Thank you very much. Manang ha. Lapis ng mag-expire. At pagka ganyan sa malapit na mag-isang buwan na yan, kahina na. Paparamdam na yan. Bayaran nyo lang yan. Bukas, parang sentro. Nagalala ako. Ha? Eh, pagka kung nagugustuhan yung lalaki, bukas, bumili ka na ng ulam nyo. Lunes. Bili na kaya ng mga pagkaiwanan mga. Kaya ako na pumasok. Bili ng pag-iwan, pagkaiwanan. Ayun ka nakakasabay niyang class with Gilan. Mabait kayo. Hindi nakasama yung mga ano. Pakiconnect naman po. Mamang Gempe, thank you very much for coming. Thank you very much. Si Sangging Pia, salamat. Thank you very much. Salamat sa patamsak mo dyan. Salamat, Mamang Gempe. Si Sangging Pia, salamat ha. Good morning. Ay, good evening na pala dyan. Good morning. Early in the morning. Ay, nandiyan si Manang Roy Litab. Sasali sa mga kontrata. Thank you very much sa si Sangging Pia. Salamat. Kasamaya. Kahit po ako sa pagkatinatawagan ng dito sa kaya pagkakaroon sinasalihan ng gano'n gang, samahan, karoon at tungkol. Ngayon sa mga estudyante ngayon. Guys, please connect to share the official vlog. Nasa Japan po yan, pero Tagalog po siya. Nagkikayat pa sila sa iba. Kaya mga classmate lahat. Ay kung may mga kabarkada pa sa ibang room na sila ulo rin. Ang
year? Grade 7? Paano man nakaka sa loob ng store? Kahit talaga, siyempre magiging nasa loob ng kumpot, bawal ang yung panigarilyo, kahit anong doon sila nagamit. Kaya natin ang mga Lee Sung Soon. Lee Sung Soon, good evening, Lee Sung Soon. tunay yun. Tunay. Ay nakita. Sabihin, may nagkumbong. Teacher. Tapos, sabi mo naman si Maria naman, ganon. Please correct guys. Mamangging pe, please pakitthumbs up naman guys, pakithumbs up. Yeah. Ano yung biruan lang o totoo? Pakiconnect naman po guys kay Angging Pe. Upcoming po niyan. Paki-thumbs up naman po guys. Hindi ka na yan, teacher yung kanyang tita. Hindi nakakaya yung teacher. Siyempre, pamangkin niya. Kakalupor na yung pang-ibig. Thank you very much po sa 2 viewers. Maraming salamat po. Isan! Padali ka na naman! Kaya ganyan isa. Padali na naman, Brad. Dito. Classmate niya si Jen. Lalo na sa mga high school na yung mga Thank you, Manang ha. Thank you for connect yan ha. dadami pa. Pag-thumbs up kay Sis Angging Pe. Lahat ng kasi niya sino mo sa lasa may magkakagawin siguro. Yung mga niya Erika, doon pa doon.
medyo mahigpit doon. Guys, pa-thumbs up naman dyan sa binabagong link. Guys, paki-thumbs up naman guys. Tinuturo. Thank you guys, thank you. Pagka yung ganyan pa napasama sa mga tubog nila, iuwi ko ng Villarreal, transfer ko na yan. Hindi pa doon at ano sa Raya, yung ating sundo. Ay magaling ko kay Raya kahit libre. Problema doon ay pagka diyan, hindi mo mapapatakbo ang tricycle ng walang bayad. Pagka pinatindol mo, hindi nga. Thank you very much po sa 2 million. Maraming salamat po. Mayroon pagka nagkaroon na hindi naman nangyari. Lahat naman yun. Ayun lang, mahirap pagka nasa room lahat. Pag nasa labas ang pulo. Nasa labas ka ka ng buwan eh. Mahirap eh. May mga kaklase siya mga siraan ulo. Pasaway. May kaklase hindi sa ibang room na matitilo. Hindi ka ayang ano na section niya kung sa diba dati ito section 1, section 2. Makaya rin mga section 6. Ayun lahat ng mga naano sa section 4 sila ulo eh. Ito mga pasaway. Oh. Yung pag-gising niya, ay kita mo lang sa tanghali. Kung pumilo si Yun. makabagal, hindi lalo na sa umaga. Hindi nga sinasulit nanay niya. Mga sinanay, stress lang diyan. Nah,
kadalasan may nangyari sa mga ikaw mga tuliso. Akutin mo na lang. Thank you very much, Manang. Ha? Salamat. Thank you very much, Manang. Ako nag-i-hirap din sa signal. Sabi lang na ako niya. Sinuha na lang yung diya sa yung dati ko yung makasana lang nyo. Alam ko sa mga kayo sila doon. Kasi hindi nakakulit ko na pagka sila hindi, babayan. Bakit sila noon? Oh. Kaya G-Boy, ikaw ha, sa school, iiwasan mo ang mga kaklase mo sasama sa kung saan lang ha. Puro kalukuhan. Sasama sa mga ganun ha. At pagka ikaw ay niyaya, huwag kang sasama. Kahit pilitin ka, huwag kang sasama. Kaya pag tumakbo yung ayaw ko sa akin mo, diretso na lang dyan. Thank you very much, Manang. Ano niya ka pa. Salamat sa pag-stay. Saka, kaya kung payag yan, kung pagkaganong oras na, 7:30, ayos pa gayon. Iba, iwas ka sa mga ganun mga kalikuhan, mga kaklase mo. Alam mo, Radye, kami pa kami nag-aaral sa school. Hindi namin napapapunta ang aming nasa school, hindi napapatawag ng teacher.
kami nung napasok kami, hindi namin nakapatawag ang magulang namin nasa school. Manang, thank you, thank you. Sige na, tulog ka, alas 9 na. Nalilibang ha, nalilibang Angel. Tulog ka. Angel, pumasok ka na pumasok. Magtuwa ka naman ha. Oo. Kaya hindi ka absent. Dahil pumayag lang, gawa ng ano ha, pinatawag ng mama mo ha. Tawag niya. Ayaw ko na. Kasi ayaw ko na mauulit yung ginawa ninyo ha, kahit mga biruan lang yun ha. Sige na. Go. Sige na, sige na. Go. Kailangan mo na. Angel, tama na yan. Thank you, Manang, sa pag-stay mo dyan ha. Thank you, Manang.
Kumusta ngayon, Manang? Kumusta? Manang Sweet, kumusta ngayon? Makakapang ka pa di palengke? Si Manang Aw, hindi naman siya nagpa-share pa di San Fernando. Suna, nagpa-share isuna. Di San Fernando, kunana. Nagpa-share di palengke. Ada ginatang na kano. Diyan mo na nung ginatang na. Kuha. Okay, Manang, salamat.
ka-NJTV. Magandang gabi sa'yo, magandang gabi. Baka link mo ka-NJTV para matamsakan. Ayos lang, kaya GTV, ayos lang. Katapos lang. Salamat, Breda. Salamat. Ilang oras ka din doon? 5 oras? Naka 5 oras ka doon? Guys, pakipunta naman yung binabang link ni KNJTV. Member po natin yan sa... Member ka ba sa GC, KNJTV? Gumising na maaga para magluto, magtanim at mag-harvest ng gulay. Ay, oh. Kala ko member ka sa GC, kala ko naging member. Tapos na si... tinamsakan ko lang itong KNJTV. Nagluto siya ng sinangag, oh. Mag-harvest sila na, wow, sinangag at saka yung, ano ba yun? Kanton o na may itlog? O ng prito na itlog? Tapos na si Lolo. Lola naman. Tapos na si Lolo. Lola naman. Dahil kaya GTV gusto mo sumama sa GC. Lama kita doon. Kung meron kang FB, ibaba mo tapos isasama kita doon. Mag-share lang ako guys. Thank you very much po sa 3 million. Salamat po. Henry Santos Postino. Okay. Screenshot to. Henry Santos Postino. Ay, sama kita sa GC para ma-monetize ng channel mo. Monetize ka na ba? Monetize ka na kay NG?
Ay, monetize na to. Hindi pa. Wala pang join button pala. 43. Ay, meron. Monetize na. Oo. Nakalagay na Henry Santos Postino. Sige. Para marami kang friends doon sa pagka nag-live ka, marami nga attend. Kaso lang, naka-live si mama and anak ngayon, kaya walang umutin sa akin. Nandun lahat. Nagla-live yun sa Facebook si mama and anak. Friend na kami ni Pigros. Mga ano yan, mga kasama yun sa GC. Si Pigros, Tata Labs, si Lita Mayosa. Okay. Parang madali na makikita yan. Thank you. Freda, thank you sa pag-stay mo dyan. Salamat. Nandiyo pa rin si Manang Roy Litab. Lee Sungsun. My friend Lee Sungsun. Pakiconnect naman po si Lee Sungsun. Natamsakan ko na kanina eh. Sige, Breda. Sige, salamat, Breda. Salamat. Mag-i-end live na rin ako mamaya eh. Nakisang oras naman ako. Mag-update lang ako para bukas uli. Siguro mga early in the morning bukas. Thank you, Breda. Bye-bye na tayo. Kay Lola naman, kay Lola. Sige, KNG, ano ko yan. I-add kita doon sa GC. Mag-i-end live na rin ako eh. Nag-update lang ako dahil baka para updated tayo kay Lolo. Andiyan naman si nakabayad tayo dyan si Tata Labs, saka si Tata Labs at si ewan ko kung nandiyan po si Manang Street. Manang Roy Litab kung nandiyan pa. Ay, siguro nandiyan pa siya. Dumadaan lang yan si Lee Sungsun, pero friend natin yan, friend from Korea. Napakabait niya, lagi nandito yan sa live ko. Kaya lang pag minsan, pumapasyal siya. Maganda maganda yung channel niya. 12. She got a 12,000.1K. Thank you very much, my friend Lee Sungsun. Mabait siya si Lee Sungsun. Pagka nagla-live siya, para ma-update ka rin sa kanya. Ma-notify ka naman kung pag nag-live si Lee Sungsun. Mabait siya. Napakabait niya si Lee Sungsun. Thank you very much, my friend Lee Sungsun. Ano sa'yo?
Okay. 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 Hello, Pink Cruz 9. Darling, thank you. Thank you sa pupunta, darling. Thumbs. Thumbs love done, my dear Rose. Thank you very much, Pink Rose. Salamat, salamat. Tata Labs. Alam ko nakabantay dyan si Tata Labs eh. Hindi nawawala si Tata Labs dyan eh. Ayan, nandiyan si KNG TV. Kasama ko nga sa ano, darling sa tawag dito. Sa GC, sasama ko siya. Thank you, parang dyan. Wala na siya, nag-live na siya. Darling, nag-live na siya. Yung naman isa yung live niya. May live si Brad ngayon. May live si Breda ngayon. Kanina katatapos lang niya yung isa naman ilalive daw naman niya yung isa. Sarap. Wala pa. Public ya. Ano pangalan niya sana? Tumbas Buhay Vlog. Yung subscriber. 2,000 plus. 2,000? Hindi na, sabi mo kaya. Hindi pa. Kailangan ma-approve ang YouTube. Wala pa. Anong oras na ba? Ay, mag-alas 4 lang pala. Nanay, nakaluto na ba ng hapunan? Oo, nakaluto na yan. Maaga magluto yan eh. Maaga magluto yan. Ay, hindi pa. Wala ko nakaluto ka na. Naglalaba, pinapatulog ko siya ako. Galing, thank you ha. Mag-end live na ako. Nag-update lang ako kasi baka kulang yung ano ko eh. Watch hour ko.
Ka-NGTV, i-add na lang kita sa ano, i-add na lang kita sa GC ha. I-accept mo na lang. Accept mo na lang yung ano. Pag in-add kita, magluto ka na nanay, darating na stato lang. Oh, ano yan, masipag yan. Nagluluto, nag-alaga ng apo. Pag minsan nagla-live lang siya, pagka yung halimbawa okay na yung mga apo niya. Okay lang, KG. Yan na, i-accept mo na lang yung ano, yung accept, i-accept mo na lang pag nakita si JC. KG, i-add kita, tapos i-accept mo na lang. Sige guys, bye-bye. Bye-bye na. Mag-end live na ako. Mag-end live. Thank you very much po sa lahat ng pumunta. Salamat. Ka-NGTV, salamat ha. Thank you, thank you.